Ge! Diyan mo kasama mo. Hala kayo! Hello guys! Ayan, welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw, mag-harvest naman kami ngayon ng pakwan. Kami lang yung present guys kasi talaga yung aming mga kasama is busy. Doon sa bukid namin sila isa naman ng gawa nung nagpapabunot din kami ngayon. Si Ate Madonna wala na, umuwi na siya ng Manila. Then si Ate Ligaya nag-sideline. So kami lang talaga yung makakasama nyo ngayong araw. Pagtyagaan nyo na lang guys. Pagtyagaan nyo na yung mga mukha namin ha. Ay mga single ladies lang pala mo. Mga single nagsama-sama. Oh my god. Team single. Team single. Laban. Laban lang. Laban lang. Tara guys, samahan nyo kami mag-harvest ng pakwan. Ayan. Let's go po. Yun ba? Tagasi ito. Ito si Dun. Kalok si Dun ko. Tapos na. Ay, tapos na. Isang kilo, kadami pa. Tapos ba gen? Reject na yung mga yan. Ah! Reject? Malaki pa iba. Bakit? Mga nireject ko na yung mga yan. Di amin na reject na pala Guys, reject na daw ta. Makal-ala account. Reject na, ganda-ganda pa. Kaya nga. Papaos na rin sa kilbutay. Papaaw. Kaya ba? Alam nyo guys, yung ganito ayaw nila bilhin ang mga buyers kasi daw may balat. Ano ba yun? May balat, Hindi naman malas. yung kakainin. Kaya nga, hindi naman makadami siyang kwan yan eh. Hindi daw bilhin sa palengke. Baka daw matabang nasipsipan ng uod. Dami oh. Ang kakaray warada guys. Nay, Pagkaragatan ko data bagbagkata eh. Take out. stick out. Ay, pechay ni bebe. Alam mo na. Ay, hindi pa. Mayroon kayo? Maki ano lang po kami, makigulo-gulo lang po kami. Vlog ko kayo. Hello, ay pa-shoutout. Hindi ko. Ano po? Ito bayar ko. Taga Manggaring po kaya? Kayo rin po ang kuya. Kayo rin po Oriental. yung sa amin ha, sa pagpo namin. Sa January. Ano po, batasan. Pero isang pinito. Pero ano po, ito po nito galate. Baw? Kaya lang ganito palang kalilit kuya oh. Ha? Ganito palang kalilit. Ay, sayang. May pinasok ng kono. Depende. Pag-amoy ko na pa eh. Magpa-shoutout ka na. Shoutout daw. Shoutout kay Bossing. From From? Canada. From Canada. Wow. Ano, Nalamanin pala si kuya eh. From Nilalamig Canada. daw kasi from Canada. Nasa kasi tayo, nasa Dipetro. Oo Baka mangitim tayo kuya, di ba? Wait, tingnan mo, binigat pa rin. Hello, pechay ni bebe. Ito po yung hasyendera. Ayun o, yayamanin o. May tira na itong mamaya eh. Mautangan nga. Marami na. Dami o. Wow. Bitak na kayo na, makula na naman ninyo. Matamis po. Wow. Tamis. Dami o. Kain ka. Kakarating pa lang namin, magkain na. Pwede. Mukhang maganda yun ah. Ano masama eh? Pagkain. Doon daw, maganda daw doon, sabi ni kuya. Sabi ni kuya, maganda raw doon, dali doon. Maganda ang view. Tsaka interview to natin si kuyang nag-buyer. Oo. Ayun o, wow. O, salwin mo daw, Jay. Oy. Pag nabasag yan, kuya. guys. Lang laki o. F1 original. F1 original. Kasi dalawang klaseng F1. F1 Jumbo. Malalaki siya pero hindi siya peke. Ito Original yan. F1 original. Ang size niya regular size.
Ang pinakamalaki daw 8 kilo. Saan natin ipon Iba rin kuya yung sugar baby. Ito yung sugar baby. Sugar na baby F1. din to. Na F1. Ay, hiwalay itong may Original. Sugar baby. Nagadulaki. Pero kuya, ginabili niyo pa yung ganito. Ay, may balat. Yan. Oo. Kasama yan. Sama na. Kasi yung ibang buyer hindi nila binibili po yung ganyan. Kasi ang tinitingnan kasi ng buyer na pagdating sa market, yung balat, hindi yung laman. Oh. Pag ganito ang klase ng pakwan mo, Ganda. quality. Good. Pag ito, kung sa ano, ito type A, type B. Ikaw, Jay, anong type ka? May Type B. May class A, class B din pala. Si kuya guys, siya yung buyer ng pakwan. Sila na yung namimitas. Ano na yan? Anong klase ang bayaran nito kuya? Paano? Ano, direct. Pagkatapos ng karga, Hindi, Magkano kilo? Kilo ba yun o per kilo? per latag, per load. Ah, per Pag load. nakaload ako ng isang puno sa tinir kong dala, mabayaran ko sila ng pinag-usapan namin. Pero yung hindi mga puno, Kalahat, ano? Bawas yun. Bawas. Okay. di sa kabila, papigas din kami. Kito kilo? Di sa kabilang kalsada. Oo nga po, yun doon banda Kailan po sa po? Batuile. Kailan po? Kailan po? Init. Inyo po yung truck doon sa malapit sa kapilya? Yan sa may iglesia yun. Ah, opo, Isa. Balita ko. Ay, yun na yung Tapos yung sa may parating pa kami para dun. Taga Oriental po kayo? Kuya ha, sa sunod ha, magbalik ka ha, arabisin mo yung aming pakwan ha. Eh baka namang sinasabi mo ganyan. Puro reject nga yung kuya eh. Baka Ito alam mo pa nga lang. lang kalilit kuya oh. Ganyan, kaya rin. Tapos saan nyo to dadaling kuya sa Manila? Ngayon lang. Palawan? Siguro di ako sa mayaman ka na siguro sa ganito. Third floor na yan siguro si kuya. Ikaw yung may-ari nito kuya? Dalawa kami nilayo ko. Kaya ako nasa market, ako nasa field. Maganda magganito no kaysa magtanim no, tingin mo. So, kasi pag nagtanim ka, mga kapital ka din ang sabi natin. Yung 100,000 mo, parang ano lang yan. Pag sumwerte ka, okay. Pero pag binalas ka, babay na. Pero pag mga kapital ka rin mga Walang bulugi, ano? 150k, may pakuha ka ng ganyan kalapad. Nakakakarga ka ng 70 nasa pwesto mo na. Eh yung pag magpatanim ka, gagastos ka ng 100 guys, nahalang Pitasin na ba lahat? matalo ka, babay ka. Matadili. Maliit tayo. Paano makakatabla ka? Kuya, pitasin na po lahat? Ha? Pitasin na po lahat? Hiwalay lang yung maliliit. Wala lang yung maliliit. Kuha ko ka dito, 3 up. 3 kilo pa lahat. Yung bababa sa 3 kilo. Hindi na. Oh, harapan to. Guys, may upa kami dito. Hindi pwedeng hindi, kabigat-bigat. Oo, tanggal na ang mapresarin dito. Ang magabayad pala sa mga nagpitas guys, yung ano, ang mag-uupa, yung mga buyer, hindi yung may-ari. Yung galing mo. Usap pa silang dalawa ni Marepay. Dapat yun ibabiyahe niya. Ipapasa kay Guedes sa Taguig. 180. Yun o, kalaki-ante. Laki oh. Nakiusap ako. Sana yung pakwan namin magganito din. Nag-ano na ako dun eh, talagang pinag-ano ko ng diligan yun eh. Sana ganito rin. Pinas na to. Kadami ng uod. Tingnan, ayan yung mga gakain kaya ano. Kaya nagkakaganon yung balat niya, kaya nagkakaganito. Eh ano naman na para dito na ko, hindi na siguro Ano brad eh. Kasada ako. Back to work. Back to work again. Mamaya, baka 10 lang. Bitak tayo eh. Magkasampung hakot lang magbitag ulit. Oops.
Ano, merinda ulit? Ba't kaya may butas? Bitak? Bitak? Bitak ah. Ang maliit. Bibitak ito. Bitak daw guys. Paano mabitak nito? Suntukin mo. May malaki na kaya? Ha? May malaki na kaya? Tignan natin guys ulit kung baka nagtabag eh. Sa kabilang pinitak baka matabang guys. Oy. Suntukin mo. Diyan sa ilalim niya. Ubod. Yan. Ganun na. Kamao. Ayun oh, nagbuka na. Yan. Guys, nakatatlong tumpok kami. Maliit lang guys. Baka pagalitan tayo may-ari. Nagtatago lang kami. Na. Ha? Ilaw Kaputi-puti. Ilaw yan. Baglabot tayo. Pagalitan tayo dito. Oh, ilaw to. Oh. Ah, baka puti talaga siya. Tikman mo ate. Parang pipino. Ayun na yung bayar natin sa ano, pagkunakin. Game. Hindi katok ko eh. May mga taga-adas ng maliliit. Yung mga bag. Ate ba, hello pa man yung ibang maliliit? Okay lang yan na mapitas? Sakahin na ito. Hindi na mag ano yan. Tsaka hindi na rin maglaki siguro yun, no? Na apak-apakan na yung puno niya. Oo, pitasin niya na lang. Maliliit na. Huwag na yan. Yung ganda. Para palipa naman. Ito mga good na sa sili. Ah, upag! Upag! Ay, upag! Eh, reject na to. Oh. May butas oh. Try nga yan. Alam na. Alam na this. Oh. Hindi na natuloy. Tago na yan. Tago. Yan. Doon na maraming maliliit pa doon sa dulo. Doon. Hirap din pala magpitas ng ano, ng pakwan, mabigat. Single ladies tayo, wala, hindi na tayo magkaanak. Pero tagi-isa lang ang bit-bit. Pero kapag nakakakain ka naman, talaga naman, sulit. So, meron na kaming tinabi ng pang take out. Ito guys, ano na kasi ito sasakahin na kaya Pinukuha ng pati yung mura. kahit maliliit, pinipitas na. Pero yung iba, yung sobrang liliit na talaga, hindi na ano, pinapakuha ng may-ari. Pinaka-organic na rin. Ilang kilo kuya to? Eh. Ito kaya ang bitakin ko. Dako.
laki oh. Green na green. Good na good to. F1, good quality, walang ano. Ito daw yung sinatawag na F1. Oh, managed sa market. F1, class A. Class A. Class B. Class A. Ito na yung take out ko ah. Kuritan ko kaya para ma-reject. Sabihin mo na basag. Hala, nabagsak. Para take out na. Si Papa guys, oh, nagsunod. Nagapabunot kami doon ng punla, nagsunod. Paborito niya kasi yan, pakwan. Uy, ano naman siya? Iniwanan niya yung mga nagasik ka doon. Kadalat ako na na. Makasagot sa Wow, kadami yon. Nagkakatay na naman kayo guys. Nagkakata. Ba't kayo nagpunta dito? Nagapasik ka kaya? Ay, Makain doon eh. ang tamis. Ito may pakbit pakwan. doon. Gay! Sagot tayo sa may-ari. Kunyari Isumula aramidin na bang mga ano, sabi siguro ni Petya ni Bebe. Tamis? Kabang. Matabang isa pa? Kahit buto, nakakain na. Dapat yung seedless no? Hindi ko nalasahan. Isa pa. Walang lasa. Check ka pa nga isa. Taog ko. Matamis dito sa bungad pero pag nadag na sa dulo, matabang na siya. Busog ba na? May ulit. Mga ilang karga ulit. Hanggang dyan pa ba? Sa may mga bakod na yan? Hanggang dyan. Tapos hanggang doon. Oy. Uy. Back up. Dapat pala madaling araw pa lang nagsimula na nagpitas. Inantay kasi yung buyer eh, galing pang kabilang lalawigan ng Oriental Mindoro. Lagi agad-agad agi na. Magadas ka na pa. Pero kapain na gano'n. Yaman ka na dito. Para siguro magyaman. Laki yan dyan. Mas laro isa. Wow! Ganda. Good size. Pang take out to eh. Pang take out. Ay na! Kalaki!
dami. Yan, bali lalabas na yan nila guys. Doon sa kalsada, doon kasi yung ano eh, 10-wheeler. Now, stretch muna. Makabanag nagdagsan. Dagsal manunday. Maraming saluyot eh. Wala ka dami saluyot oh. Tingnan mo eh. Pagka ng aso. Oy. Baka magtae yung aso mo. Oh, yeah. Ay, ayoko makakain. Huwag ang kalian. Ay, huwag ka pagkadamage tayo. Hindi mo na sana kung bayaran mo. Wait, check yan. Parang umalit lang. Hanggang Malit maliit lang guys lang. ang ating pasalo kay JJ baga di na magkanak to. Oo naman. Sayang. May taong. Oh, nice. Pag ganun lang talaga ako. Ano lang tayo? Oh, di ba? Hindi. Oh, totoo to. Sige. Sabay damit. Oh, Jay. Ay, si Jay, alam mo na. Ay, sabi mo yan, te. Ating na daw. May reject. Ano isa nating reject ay? Doon banda. Isa tayo mo. Sa may bag mo yung... Ano ba ba yung bag mo, te? Ay, doon banda yun. Nilipat mo na rin eh. Oh, halo. Kaya maglapit na ito. Ay na! Sayang to oh. Laki pa naman. Hindi ba kay reject na naman natin eh? Ito oh, tatlo oh. Magkakatabi oh. Tag-iisa yata tayo dito ah. Okay. Maliit lang para pag nabasag de sabay kain. Guys, kawawa naman yung mga ano, tabingi nire-reject gaya nito. Diba? Depeg. Tabingi yung mukha. Tabingi yung muka. Buti na lang ako Reject na pala yan. bilugan. Reject na daw to. Ayaw ng customer. Ang tabingi. Mataba yung isa. Yung nakaraan, ayaw nilang buret. Ngayon tabingi. Nakaisang ko na sila, traktora. Siguraduhin nyo na walang mahulog ha? Talagang walang mahulog kasi ako taga-abot eh. Jay, yung magaganda lang ha. Dapat sa ate B dyan. Ako dyan, ako dyan. Oo, kasi napipili niya. Bilis. Bilis na. Bilis. Ay, mabagal. Ay, mabagal. Sakit yung bayo. Mabagal. Mabagal kung sa napili. Kaya na puno na dyan, masubra pa. Ha? Sobra ba ay? Sobra? Sobra. Nagbatit? Kailangan kong mas matigas mo. Dapat dalawa dito. Oo nga. Dapat may taga-abot pa. Ayaw, dapat lalaki dyan. Si Kuya, ano, butet. Eh, butet. Yan. Hindi ko kaya. Sakit ang baywang ko. Panabang. Yan. Yan. May tagapili doon sa baba. Yan. Piliin nyo lang yung ano. Ibigay yung mga hilaw.
Jay, hindi ako nagaling kung sa'yo. Good pa yun. Wala, hindi nabasag. Hanggat hindi nabasag. Hindi ako nagatingin, Jay. Wait lang. Ayun. Mabinta ka po. Patasa ka yan. Bagal nyo man. Ayan, hindi ang sabi. Ganito. Abi diyan. Basta bilog na walang damage. Makita. Mga kawander. Bilib na sana eh. Makaka-wonder na ako. Wonder ka mo. Ano? Ano? GMA? Huwag nyo na raw isalin na langanin. Ito na. Huwag na lang. Pagsaro ko. Malaman yung tatlong biyahe natin. Malaman niya. Tatlo eh. Huwag na magtayo. Buisit ka mo. Akala ko magunat. Natayo ko na lang ah. Sige, natayo ko na lang ah. Uy, kararang yan. Pulbo nyo sa ako tapos sipot ko. Ano ko nabawa na bigado ha? Naglasin kayo ng alalaki na? Oh, balat! Umuwi ka na! Kita ka pa yung masagan ko ng ulo mo. Sabi niya nga, kulang pa daw. Baka na! Tama na yan. Ako ka na! Kulang yung balat! Ilalim! Ilalim yung sili! Rong pasa! Ja! Kahit yung may-ari. Ja! Okay, natagdagan mo na yan. Yan, ano? Hindi na lang free na siya. Mayroon mo dyan tayo. Pero pakulok correct. Dito correct. Correct. Lang! Dalawa man kayo. Wala tayong tagasang dito. Magpakwan ka ng 2 hektarya na. Ngayon, walang laman yung bag niya. Mamaya, pag uwian, nagambok yan. Ayaw to. Subo na to. Saba. Ang mga away yung luludin mo magbili sa Katem. Dalawa. yung mga Hindi na sanay na siya mo. Diyan ka lang, Mok, sa isa. Ako dito. Yun. Una ko doon nilagay. Yun. Ilaw yan. Yun. Ako yun, oh. Mga bata. Yun. Yun. Diyan mo kasama mo. Meron na doon, maliliit. Hala kayo! Layo mo! Mag-al-al na yan si Papa. Alay, Papa! Mabilis pala eh. Kainin. Si JJ na Kaya naman guys, si bale, Papa. tapos na tayong mag-harvest. Ihahakutin na lang papunta doon sa sa may truck. Sila na doon kasi mabigat. Siyempre ito take out natin, oh. Reject yan. Tara. Makikain tayo sa kubo. Saan ang ibang reject natin ay? Wala.
Pwede ba yung hindi reject na malaki? Rijikin mo eh. Suntokin? Ay, may maging Shaolin soccer ako dyan. Yatok! Yatok! Kaya ganyan mo lang ako. Jay, pang ano yan, Jay? Pang panata to eh. Pang tugtog pang gano'n. Xylophone. Guys, upuan daw ito. Hindi namin alam kung paano to, paano to sinabing upuan. Paano ba, Jay? Ano ba? Wala mga apat na paa. Pang papag. Ay, plancha. Hindi, kabayo. Kabayo? Pang plancha. Pagay mo yung paa, Jay. Ito, yan, ganyan yata yun, ganyan. Tayo mo yan eh, tayo mo. Baliktad. Basta? Oh. Nay. Table. Papa. Table. Table pala to, table. Hindi siya Coffee upuan. table. Pero paano tumba? Hindi, upuan daw to guys, ganito. Basta. Yan. Oh! Hindi. You're welcome. Oh, po. Wow. Wala, kadahil nakasugod na mga bata. Galing. Opo. Yan. Oh, di ba? Nice. Nice. Galing. Ganda dalhin niya sa beach. Oo, kasi tsaka ano, hindi siya ano, pwede mo lang igilid pagkatapos. Ha? Magpagawa kayo. Oh, mag-order na. Oh, mag-order na. Order na. Tatlo. I-vlog nyo kung sinong mag-order. Oh, comment down guys kung sino gusto mag-order. Nay. Oh, kung gusto niyo mas mataas yung konti, pwede siyang i-ano dyan. Pag mag-hiking kayo, nakabigat. Siya bakbaklayin mo. Dapat daw dyan yung nakaupo, naka-swimsuit. Oo ah. Ang ganda to sa ano, mga... Oh! Sige, no? Hindi rin matumba yan, oh. Dami. Ako pa guys. Kuya, thank you kuya! Thank you po, kuya. Thank you po, Kuya Deng. Thank you po. Hindi na po. Thank you kuya! Pati si Balong na. Te! Alis na kami!